16 na beses ka mag-harvest. Kahit pa paano eh, mabaw. Nagtatanim ako ng pechay. Hedede. Grafted or grafted? Pero nga lang ko doon sa English eh, 2-3 eh. Dalawang puno pinag-combine. So, yun mga kautol oh. Ini-sprehan na ni tatay oh. Yan, parang kailan lang oh. Ano ganyan pare, kung tawagin dito, battleneck yan ano? Alin? Yung ganyan, pag nanganganak na marami. Battleneck? Oo, dahil yung minagpalaga dito ng aso. Yeah. Kung manganak, pito. Baling battleneck yun. Kaya kung tawagin, pag maraming anak, yung hayop, battleneck. Good morning mga kautol, panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon po ay araw po ng Martes, April 26. So ang oras po natin ay alas 7:11 na po ng umaga mga kautol. So ngayong umaga mga kautol, kasi kahapon po ay ginabi na po kami sa pag-uwi. Kaya hindi ko na itanim no, yung itong punlang pechay ni parang Ronsbert. Kasi ang sabi ko po sa inyo kahapon dapat ay yung pag-uwi namin galing ng Kalaka, itatanim ko na siya, no? Nung hapon. Kaso lang ginabi na po kasi kami sa pag-uwi dahil namili po kami ng mga taragdagang gamit po sa kubo. So ngayong umaga po mga kautol ay itatanim ko na siya, no? Para ayos na at tawag nito, tuloy-tuloy na sa paglaki yung mga punlang pechay ni paring Ronsbert. Kaya yun mga kautol, samahan po ninyo ako, no? At ipapakita ko po sa inyo yung pagtanim ko ng pechay po dito sa ating ginawang kama kahapon. So yan na po siya mga kautol. Yan. So pipiliin lang po natin yung mga maliliit. Yan. Kasi yung malalaki na yan, kahit wag na natin ilipat yan mga kautol. Kaya yung mga maliliit lang ang ating ililipat. Yan. Marami-rami rin itong pechay na ito mga kautol oh. Yan. Ang dami yan. So yan na po yung ating nakaready na na pagtataniman. Marami tayong naitatanim dyan mga kautol. Tapos lalagyan ko siya mamaya ng pantakip. Kasi ano yan eh, pag mainit malalanta ka agad yung ating pechay mga kautol. So itatanim ko po dyan ay puro mga anlang mga pechay. Okay mga kautol, umpisan ko na po yung pagtanim. Yan. Pero babasain ko muna yung lupa, no? Babasain ko muna siya. Sana natin yung pagtanim.
Yeah. Magandang umaga ka, Dede. Nagtatanim ako ng pechay Kedede. So yan po mga kautol, tamang tama at walang kaming gawa ngayon kina Tatay Roman. Kasi nag-ano po si Tatay, kinikinis pa yung mga kahoy na gamitin doon sa ilang bahay. So ngayon may time tayo para sa pagtanim. Korsonada yata ang chinelas mo. Ah? Yun. Ba't saan sila tay? Ah? Kahit sa tagiliran pwede yung tamnan ano? Kadebe? Oo. So yan na po mga kautol, oh, yung ating naitanim. So hindi pa po tapos yan, mayroon pa po tayong mga idudagdag dito sa tagiliran. Siyempre andyan si Kadede. Yan. At manguha kami mamaya nung pangposte namin sa solar. Yan. At panoorin nyo na lang po sa vlog ni Kadede kung paano namin na kung paano kami manguha nung pangposte para doon sa may hagdan. Yan, lalagyan namin siya ng ano yan mga kautol, ng solar doon para hindi madilim tuwing gabi, no? Para pag mayroon tayong bisita. Yan, ayos na ayos. Yan. So dadagdagan pa natin yung mga kautol para kahit yung tagiliran tatamnan natin siya. Para marami tayong maitanim. So yan po mga kautol, at ipagpapatuloy lang po natin yung ating pagtatanim. Hanggang pag ito'y nabuhay lahat eh, hindi mo na kailangan pang bumili sa ano, sa bayan, no? Tanim lang tayo ng tanim. Sa kamatis pala ka, Dede, mga ilang buwan bago siya ma... 90 days yun eh. Ah, 90 days bago siya mamuha. Mm-hmm. Tagal-tagal rin pala, no? Hindi, 90 days harbisa na yun. Tatlong buwan. Oo. Parang palay din, ano? Oo, parang palay. Kaya alas yun, maraming kaharbis. Yun lang kaibahan doon. Kasi, ilang beses mo siyang naharbisan bago mag... Maraming beses, ano? Oo, naabot 16, 18, ganun. 16? Oo. Kita mo. So, kung maganda pala yung... Ano, yung ano mga kautol? Yung presyo ng... kamatis, no? Kung medyo mataas yung bili, hindi malaki rin kita. Oo, malaki income mo doon. Kaya, makin mo 16. 16 na beses ka mag-harvest. Eto, paano ay babawi mo ng gastos mo doon? Triple pa siguro, no? Oo. Nga, paapat na harvest, sambot ka na. Parang uulan. Pero tamang-tama lang yan sa ating ano pa nun. Ito mo lang. So abangan nila yung ano pa na, yung vlog ni Kadede sa kanyang pag tanim ng kamatis doon sa kanyang kamatisan doon sa may Matepok. Yun, abangan po ninyo yan sa vlog ni Kadede, ano? Para makita po ninyo kung paano yung
proseso sa pagtanim ng kamatis. Siyempre, meron ko rin pang-vlog doon, yung katabi ko, pa-vlog mo. Yan pala mga kautol at merong isang ano doon, nagmamayari rin ng kamatisan. Gusto niyang ipa-vlog yung kanyang ano rin doon, yung pagtanim ng kanyang mga kamatis. So, pupuntahan namin, titingnan namin ka, Dede ko. Ayos. Tama, magkasama tayo doon. Ah, magkalapit lang kayo doon? Oo, magkadikit niya eh. Kanino po kay Kuya? Kay Juwe ang ima ay vlog. Yan, pag nabuhay lahat yan, naku po. Saawa tayo dyan sa mga ano, pang sigang. Mga nilaga. Nilaga. Sinabawang isda. Oh, tilapia. Mapakarni ng baboy, mapakarni man ng baka. Kaya sana yung nabuhay lahat. Pero sa kamatis, Kadede, pag kayo nagtatanim, talagang hindi rin maiwasan, meron rin talaga na mamatayan. Oo, meron talaga, hindi rin maiwasan mamatayan. Tapos pinapalitan nyo na lang. Oo, may tira ka na pampalit. Halimbawa, kagaya nun sa inyo, ilang ano ngayon ka, Dede? Ilang hektarya yung iyo? Hindi, isang hektarya ba? Hindi naabot ang isang hektarya dahil malaking kapital. Ay, see. Ibig sabihin, talagang depende pala kung gaano kalawak. Oo. Kasi kung malawak, malaki rin talaga. Oo, malaking gastos. Sa one to puno, isang plastic yung tawagin. Na, one to puno yun, tanim. Isang plastic na yun. Magkano na yun? Kakapital yun na nasa mga 14,000. Diba malaki na? Oo. Kaya pag pinalaking pa, aabot yan mga 100,000 ang kapital mo. Kasama na lahat-lahat yun. Mga abono, oo. Mga pang pesticide. Oo, nandun na. Ayun na rin. Ayos na ayos yan. Kaya lang, yung pantulos, ikaw pa ang kukuha. Ah, yun lang. Bagay. Kaya mahirap din talaga, no? Siyempre, lalagyan mo pa ng tulos. Yung sakripisyo yun. Yung plastic, mga ilang, ano nyo, ilang cropping nyo siya mapapakinabangan? Nga, dalawa. Dalawa cropping. Isa, mga ilang taon ka na kadede nag ano? Yung mas kuha na ng ano, ng kamatis. Guna sa mga 10 years na. So talagang kabisado mo na pala talaga yung proseso sa pag ano nyo, sa pagtanim at pag-alaga ng mga kamatis. Oo. Dati nga yung una kong tanim, yung isang puno naabot 10 kilo yung bunga. Wah! Grabe! Nakatuwa yun. Oo. Ano? Kahit tituran mo, video mo, kakatuwa pagmasdan. Bili lang ko nga mahigit na 100 piraso yung bunga. Tapos malalaki at siguro ganito kalalaki. Oo, ganito kalalaki. Sunod-sunod siya. Eh, halos paano pala yun? Tapos bagay, may tulos naman siya, no? Oo, kaya hindi babagsak sa lupa. Kaya ito ang tingnan siguro. Tapos puro hinog na, no? Oo. Ay, hindi naman po purong hinog yun. Ay, pag nag-harvest talaga, yung maniba lang. Oo, pipiliin mo lang yung hinog. Tapos ano pala yan? May class A, class B rin, ano? Oo. Yung class B, malambot yung pag nahihinog. Ang class A yun matitigas. Tawagin, may diamante, may D-Max. Ah, yun pala ang tawag nila doon. Ayos. Naalala ko dati nung nasa Kuwait ako. Ang kamatis, merong ganyang kalalaki, oh. Yun, diamante kung tawagin. Ganyang talaga kalalaki. Oh, pirabiro, lalaki talaga ng kamatis doon. Diamante yun. Oo. Tapos yung talong ganun din, malalaki din.
Ay, nakakatuwa po tingnan. Sabi ko magdadala nga ako nito ng ano nito pang pula. Pero nung umuwi ako nakalimutan ko. Ay, nakakatuwa eh. Pwede rin siguro yun dito sa atin, no? Oo, pwede yun. Siyempre, tubig naman nagdadala doon. Merong presyo nun, ganun pa rin. Hindi, minsan ay mahal. Kaya lang, pag dito, mahinang bumunga. Ah, mahina siyang bumunga pag dito sa atin. Paanohan pa rin sa klima rin siguro? Oo, sa klima. Siyempre, siya na sila sa malamig, tapos mapunta dito sa mainit. Hindi, mahinit rin doon. Pero sa tingin ko, yung mga kamatis na yung galing ibang lugar din, ibang bansa, tulad ng India, karatig bansa. Japan, ganun din. Lalo na sa Japan. Kasi Japan talagang eksperto na sila eh. Tsaka high-tech yung mga gamit nila sa pagtatanim. Shoutout po dyan sa ating mga OFW na mababayan ng mga nagtawag nito, mga farmer, no? Nakatuwa. Pero kahit ganun, malaking sahod nila. Lalo-lalo na sa Japan at Korea. Oo, yun ang pala doon eh. Mababa ng 80 doon. Sahod nila. Kaya pag nakapasok ka doon, naging nakapagtrabaho ka doon bilang farmer, swerte mo na. Kasi meron akong kakilala niyan. Tamo sa ngayon eh. Nakapagpatayo, meron siyang mga negosyo. Dahil lang sa kahit gano'n lang yung trabaho. Kasi mas sila kasi, tawag nito. Mas suportado ng gobyerno yung kanilang mga farmer doon. Yun nakakatuwa doon, hindi kagaya dito sa atin sa Pilipinas. Kung sino pa nga yung mahirap yung trabaho. Siya walang pira. Oo, tsaka mababa ko sa akin. Hindi kagaya doon. Siyempre, sila yung nagpuproduce ng mga pagkain. Kaya alaga-alaga sila ng gobyerno. Andito, parang percent lang sa mahihirap. Dito, mababa ang bili. Katulad sa palay, mababa ang bili pagkuha sa farmer. Pero pagdating na sa katulad sa mga pamilya, mataas na yung Mahal na yon. Mahal na. Siyempre, marami ng proseso yung pinagdaanan nun eh. Kung sa bagay. Pero ano pa rin? Hindi patas. Hindi patas. Hindi sa pero hindi katulad sa ibang bansa talaga. Kaya umaangal din yung mga kababayan natin, mga mga farmers, mga magsasaka. Kasi ranas ko rin yung kadede, yung pagtatanim ng palay. Naranasan ko rin yung pagtatanim ng palay. Parang katulad rin yung pagtatanim rin ng mga gulay. Hindi rin basta-basta. Tapos pag kinuha sa'yo, mababa lang. Oo. Oh. Pero nakakatuwa yung kamatis, ha? Oo, makikita mo pag bumahan. Kasi ilang beses mo siyang tawag nito? Maharbis. Maharbisan. Labig hindi katulad sa palay. Pag naharbisan mo na, wala na yun. Tapos na, agad. Kailangan magtanim ka na naman ng panibago. Pwera lang kung yung mga parating na yung tag-araw. Wow, mga mga December. Mag-aani ka ng buwan ng December. Pag kasi noon, katulad sa amin, wala rin namang yung pinagkukuhanan ng tubig. Walang irrigation. Ang inaasahan ng talaga tubig ulan. So pagpatak ng December, pag wala na talagang ulan, hinahayaan na lang siya, pinapaapakan na lang isang tractor. Tapos yung tawag sa amin sa lapi. Yeah. So kung ayos yung may makukuha ka pa naman. Pero hindi katulad sa kamatis, makakabos 16. Oo. 16 na beses ka mag-harvest. Ayos. Kamatis nga dito sa sako nilalagay pag gina-harvest. Sa sako? Oo. Hindi sa crates? Hindi. Sa sako yun. Ganun ba? Kakargam pa sa motor. Pataas. Pero hindi siya na matitigas pa? Oo, matitigas pa siya. Tapos doon na sa taas pinagpipilian? Oo. Tapos may hirangan naman doon. Kung sa bagay sa Matepok, hindi rin makasya yung doon. Puro mga single lang talaga. Pwede doon dumaan.
Makikita mo pag ako naghihirang 1,000 hinihirang 1,000 kilo. Grabe mo. Ano yun, nalimbawa, maraming na-harvest, eh marami rin motor naghahakot, no? Oo. Siyempre, sa motor naman, pag yung dadarman tinulada, saglit lang hakutin yun. Nakarga siya ng 50 kilo, ganun. Eh, hindi matagal siya siyang motor. Katotoo. Dati kabayo, ngayon wala nang kabayo, motor na lang. Ah, pero nung araw talaga kabayo ginagamit ka kabayo. Dito, halos wala na akong makita. Ay, di, nung makaraan. Yung nadaan ko dito sa may payapa, may kabayo. Napakadalang ng kabayo dito. Kasi may mga motor na. Talaga pag nailipat mo na siya sa kaniman talaga, no? Ah, magandang tingnan. Ano yun? Parang inulit yung lang, ah. Yan. So, yun po mga kautol, abangan po ninyo yan. Pag naging okay na po yung lupa ni Utol Papanalig dun sa kabila, magtatanim rin kami ng ganito. Siyempre, yun nga po yung mga puno, yung mga fruit bearing trees, no? Yun ang bibili kami noon ng Utol Papanalig, no? Kaya abangan po niyo yan. Kasi within 3 years yata na namumunga na siya, eh. Mababa katulad ng rambutan. Katulad nung sa pinagtrabahuhan ko dati. Baba lang. Kadede. May bunga na siya. Pero ano talaga, pag namuha, nakakatuwa. Mangga, ganun din. Ay, kung tawagin dito, bading. Ah, yun, yun. Yung ano ba yun? Ducted ba yun? Yung dugtong. Yung dugtong. Oh. Sa Tagalog. Pero talagang, ano siya, no? Magandang tingnan, ano? Hindi siya English. Anong tawag dun? Drafted yata ang tawag. Ha? Drafted or grafted? Pero ang alam ko doon sa English, 2-3, eh. 2 puno, pinag-combine. Yeah. Nga naman. Lagyan natin tong isang malaki. Titingnan natin kung dito natin lagay sa gilid. Yan! Pero ayos din ano? Ganda panoorin. Lipat na lagay natin yung malalaki. Huwag na. So, yun mga kautol. Itong dito, petsa ito. Itong dito sa kabila, mustasa. So ito mustasa, masarap rin siyang kinilaw, no? Ikilaw. Ako tawagin dito buro. Ano ba sa inyo? Yung sa amin kasi, ginagayat siya tapos pipigaan. Oo. Lalagyan ng tubig at asin. Sibuyas. Oo. Ang tawagin dito buro, hindi pero kilaw. Pero masarap rin ito sa ano, eh. Sa mga paksiw na isda. Oo. Ginataan, di ba? Saka panggisa na lang, okay na. Gisa mo, lagyan mo kamatis, bawang sibuyas, are? Okay na. Oo, yung mustasa. Kahit alin dyan. Hindi mapait? Hindi. Talaga? Pero yan kasi mapait, eh. Pero pag inano siya, kahit isa lang, hindi na siya mapait? Mapait siya pag yung bata pa. Ganun ba? Pero pag nakalakan yan, hindi na yung mapait. Yeah. So, yun mga kautol, at maraming salamat po sa ating videographer. Wait, mga kautol, so yan na po yung ating mga pechay na nailipat. Yan. Siyempre maraming salamat kay parang Kadede sa kanya. Sa ating video group na rin, no? Yun, mamaya mga kautol, at abangan po ninyo sa vlog ni Kadede, no? Yung pagkuha po namin ng gagawing poste po dito para sa solar ni Utol Kapanalig, no?
Kukuha kami mamaya sa gubat. So yan na siya mga kautol, oh. So mamayang hapon didiligan po natin siya ulit. So sabi ko nga lalagyan namin na siya ng takip, eh. Pero sabi ni Kadede kahit wag na raw, no? So sana mabuhay silang lahat para mapakinabangan natin, no? Pag pumunta si parang Ronsberg dito, di pwede siyang kumuha. Siyempre sa kanya yan. Yan. So yan na pong request po ninyo mga kautol, yan sa mga solid supporters po ni parang Ronsberg. Yan. At sigurado mapapakinabangan po natin yan mga kautol. So yun po. At ako po yung maglalaba muna. So, tapos na rin naman tayo magtanim. Alright. Ayan si Kadede. Ang ganda talagang tingnan mga kautol pag nailipat mo na siya sa hamang pinagtaniman. Ano ba yan? Ay, ihain na. Kakatuwang tingnan. So sana mabuhay silang lahat, no? At syempre i-update ko po kayo, no? Palagi dito sa ating tinanim na pechay para makita po ninyo kung naging successful ba yung pagtanim natin, kung lumaki ba sila o hindi. Yun. So abangan po ninyo yan mga kautol. So, maraming salamat po sa inyong mga comments, no? Ayan, pinupad na po natin yung inyong request. Kaya subaybayan rin po ninyo yung ating vlog po dito diyan sa ating itinanim na pechay mga kautol. Alright. So yun mga kautol, at paket na kami ni Kadede. So magpapahinga muna kami, no? Kaya mag-almusal kami, may ulam pa naman kami natira doon kagabi. Yung niluto ni Kadede na masarap na adobong manok. Kasi kagabi mga kautol, habang nagluluto si Kadede, bumaba kami ng matepo kasi kailangan ko talaga mag-upload. So pasensya na po pala kayo doon sa ating video kasi talagang hininaan natin yung audio. So sabi ng iba nating mga subscribers, hindi naman daw nakaka-copyright pag yung sa video, okay lang. So siguro sa sunod itry rin natin na wag na nating kahinaan yung audio ng ating video mga kautol. So yun. At siguro sasamahan muna namin sa utol kasi pupunta siya doon kila Tatay Jaime. So bago kami kumuha mamaya ng mga pamposte, no, sa solar. So ngayon magpapahinga muna tayong konti tapos mag-almusal. No, kasi sila paring Richard, bumaba sila sa Kalaka, sa bayan po ng Kalaka para mamili ng mga gamit ni Camille. Kasi malapit na nga ang pasukan ni Camille. So magpapagawa daw po yata ng mga uniform, bibili ng mga school supplies, ano? Talagang si parang Richard nakakatuwa. Dito na tayo. Puntahan dito. Ano ka mga... Sabi ko na, Barbie. Barbie! Yan. So yun si Utol Kapanalig, at katapos niya lang mag-unbox ng mga pinamili naming gamit kahapon dun sa may SQY. So maraming maraming salamat po talaga kay Tita Bel. Maraming salamat, Tita. Grabe talaga. Thank you so much. God bless po. Yeah, we love you, Tita. Grabe, napakabait talaga ni Tita Bel. Yan, Tita, oh. Yan, gagamitin po namin yan sa pag... durog, no? Durog ng mga ingredients. Ang ganda nga niyan. Galing. Yan, Kadede. Hindi na tayo mahirapan maggayat ng ating mga ingredients pag tayo nag-iihaw, no? Ang ganda yan mga kautol. Wow. Kaya panoorin niyo na lang po sa vlog ni Utol Kapanalig yung pag-unbox niya lahat na magamit dito. Alright. So yun po mga kautol, at nanggaling na nga po kami doon sa may lupa na nabili ni Utol Kapanalig, no? So panoorin nyo na lang po sa vlog ni Utol Kapanalig yung mga kaganapan po doon. Tsaka yung pamumuhag ni Kadede ng Laiwan. Tingnan nyo na lang po sa may YouTube channel rin po ni Kadede, no? So nandito po ako ngayon sa may likod ng bahay nila Tatay. So dito po sa may piggery. No, so ipapakita ko po sa inyo dahil pinapaligo ni Tatay yung mga alagang baboy mga kautol. Right. So yun mga kautol, oh. Inisprihan na ni Tatay, oh. Yan, parang kailan lang, oh. Oh, purya buya, purya bate. Purya buyag. Yan. Magtatatlong buwan pa lang tayo, ano? Tatlong buwan na, oh.
Tatlong buwan na pala ngayon mga kautol, oh. Nakakatuwa talaga. Halos hindi na makatayo eh. Yan, nakakatuwa silang tingnan mga kautol para mga bata. Mayo. Yan, mga katapusan tayo, no? Ulalaki niya, no? Lalaki na yan. Siguro naglalaro na yan sa mga 40-50, no? Kila? Kila ang. Yan? Ito? Ang mga 60 na ito eh. Hindi at. Yan. Ito pala abot mga 90 kilo bago herbal. 100. Tapos. So yun po talaga mga kautol pag yung sagana sa pagkain, no? Talagang saglit lang lumaki yung mga baboy. Nakita nyo naman sa katawan ng mga ito. O pagdating ng mga Mayo niyan, ng mga katapusan ng Mayo tayo, no? So ano na yan? Harbisa na. Yan. Gustong gusto nila mga kautol. Nakakatuwang tingnan, no? Para mga bata, o. So tinanggal na pala ni tata yung kanilang laruan. Yung dati laruan nila mga kautol, yan. Nakakatuwang tingnan. Dapat-tapapin yung bitin sa paligong. Naglalaro. Baka mabalikan. Parang lahang di paligong at maano siya? Siguro kahit hindi naman araw-araw tayong pagpaligo, ano? Paligo? So kahit hindi naman yung sabihin natin napakalinis talaga ang pag ano, importante eh. Hindi mo ba na So yun mga kautol at nilalagyan ni tatay nung mga damo, ay mga dahon ng kahoy, yan ang kinakain rin nila mga kautol. Nakakatuwa. Yan. So napakaganda pala talaga pag ano, mayroon kang ganitong alaga mga kautol. So shout out po pala kay Sir Vic. Sir Victor, ano? Yan sa may Hong Kong. So Sir Victor po pala ay nagpaalaga rin ng mga baboy sa Cebu. Tsaka dalawang pitak yung sa kanya. Ang ginawa niya, tiglimang piraso. Kasi 10 piraso rin yung kanyang pinaalaga ang baboy din sa kanyang ama. Ayan, no? Nakakatuwang tingnan. Yan. So mga kautol, nung nakarang araw po pala, kaya pala nakakalat yung mga ano doon, mga graba doon sa taas. Yun pala mayroong nag-harvest din ng mga alagang baboy nila dito sa kabila. So naglalakad lang pala sila mga kautol. No tayo, no? Oo. Naglalakad lang pala yung mga baboy sa taas. Kaya yan eh, pinapansin yung maghapon. Kaya yan yung nalakad yan. Dahil yung baboy pagkabusog, hindi yan lalakad. Yun palang diskarte doon tayo. Kailangan huwag mo nang pakainin. Talagang yan eh, pinapansin talaga ng maghapon. Alibawa, mamaya ang timbang, alibawa ito, titimbangin mamaya ang hapon. Opa. Hindi na yan pakakainin. Yun palang ano doon. Pinapastog. Para lumakad siya hanggang doon sa taas. O, tsaka ako para hindi na maglis sa tumbang. Parang yung sabi nila. Pagka, alimbawa, ang baboy ay sa estimate nila, tumimbang lang magdito sa buhay. Opo. Tapos kung busog, ililis, alimbawa, mga 20, alimbawa, tumimbang ng 100 years. Opo. Ililis, 20. Ano pa lang ano nun? Yung tinatawag yata nun ng reseko tayo, ano? Oo. Ano, nakautol, oh.
Malinis na naman kayo. Yan, sige. Yung isa may sugat na. Katatuwa. Yan, sige. Malinis yung lalat yung mga nakakain. Lakot tayo. Parang kayo dumapataas kanina? Opo. Dumaan kami doon sa ano, sila Tatay Haimet. Nang huli, nang ano pa nga, yun namuhag ng layuan si Kadede. Yan yung mga kautot, panoorin nyo lang po sa YouTube channel ni Kadede kung paano niya pinuhag yung layuan. No? So, syempre kami nakakain rin ng honey. No? Nakakaano pala yung mga kautol? Nakakahilo? Parang nakakalasing? Ay, grabe yung makalasing. Medyo madami-dami rin nakain ko eh. Malasing ka na ng araw, huwag lang yun. Walang parang ang susukang hindi, na lula. Nakakalula pala. Nalulula na nga ako ngayon. Sige, kumain lang kayo. Parang tamang-tama lang talaga tayo, no? Yung 10 piraso dito, no? Nakakapaglaro pa nga. Naglalaro. Na malinis na kayo, ha? Kakain na kayo mamaya. So, pagkatapos nyo tayo, papakainin nyo na maya-maya pa. Maya-maya pa. Malinis ko lang para Bakit ka nagkape ka, Dedet? Pampatanggal ba ng ano yun? Ng hilo? Pakihilo yan, pakihilo yan. Yan. So, yan po mga kautol at tapos na pong paliguan ni Tatay. So, maya-maya pa daw po niya papakainin. So, kami po yung magkakape muna ni ka, Dedet. At nahihilo kami sa kinain namin. Honey. Diyos ko po. Kanya na po, wag. Doon lang po sa baba ng bahay. Kaninong bahay yun? Kay Marupeng. Kay Marupeng. Grabe, nakakahilo pala yung mga kautol. Okay, kayo nasa brad diet ko. Yan, mga alagang ko itong tatlo. Tatlo yung anak nito, Tay? Lima? Eh, ito yung aking iko. Ito yung dito ang kulungan nito. Ano ganyan, pare? Kung tawagin dito, batulik yan, ano? Alin? Yung ganyan, pag nanganganak na marami. Batulik? Oo, dahil yung minagpalaga dito ng aso. Kung mga anak, pito. Galing batulik yun. Kaya kung tawagin, pag maraming anak, yung hayop, batulik. Ganun pala yun. Kaya. Hindi pa haluwar yan. Nahaluin pa. Ah, hindi pa ba? Yan, mga kautol. So, ba tayo mga kape? Oo, doon na. Dali natin bago dali. Dali mo lang kay Kapanalig. Yan, salamat. Karili. Tay, bababa na lang po kayo. Yan, mga kautol, tayo bababa na. Doon lang tayo magkape sa kubo. Magpapahinga lang po kami ng konti at manguha na po kami ng gagawin naming pamposte dito sa may hagdan. So dito, itong area na ito mga kautol. Lalagyan namin, ilang piraso yung solar na yung utol? 4 yata. Tamang-tama lang dito ka, tayo ano? Oo. Yung solar para... Patas yung kukuhanin ko, an? Baba lang siguro. Mga 2 meter siguro tayo pwede na, oh. 2 kalahati. Mga ganito lang kataas. Mga 3? 4 yun. 4 na metro? O siyempre ibaba. Hindi, 3 lang yun. 3 metro? Hindi, 3 yung lalagyan yun. Ah, 3 lang po ba? Yun namang maliliit na may hawakan na pwede nyo. Yan, pababa na tayo mga kautol. Papahinga. Tama yung 2 metro. Tol, magkape ka muna. Are? Pampatanggal na ito ng hilo. Hindi ka ba na hilo? Medyo lang. Aray, punin mo na ang ipil na aray. Kaya lang, tatali. Ape. Kaya lang, tatali. Tay, dyan kaya tayo sa may ipil na yan. Yan o. Sa isang ipil. Kaso sayang at tayo na. Pag pinutol na. Gagapangan ng ube. Gagapangan pala yun ng ube mga kautol. Kaso sayang. So yun na lang. Kukuha na lang po kami ni Kadedits ng ano, pamposte dun sa baba. Na-miss ko na rin kasi yung gubat doon mga kautol. Medyo matagal na rin tayo. Hindi nakapasyad doon sa baba. So, sasamahan ko ka din mamaya. Sarap. Yan, magkakape po muna kami mga kautol. Alright mga kautol. At nagpapahinga lang po kami dito ni Kadede.
Ayan, tsaka ni tatay. Ayan, dito po muna kami sa may kubo kasi ang oras po natin ay alas 11:09 na po ng tanghali, mga kautol. So yun nga po, tapos na ni tatay magpaliguan yung mga alaga niyang baboy. At saka mamayang mga alauna, mga kautol, bababa po kami dun sa gubat para manguhanong. Ito, yung pamposte sa may solar, no, tatlong perasong pamposte. So yun, mga kautol, at hanggang dito na lang po yung aking vlog ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at mag-ingat po kayo palagi. God bless po and bye-bye.